Kalasin mo. Lahat, ubusin mo. Gamitin mo. Di ba ganun kasakit? Ubusin mo lahat yan. Sa pangalan ng... Kakalasin mo lahat. Kalasin mo. O, di ba nasasaktan ka? Kalasin mo! Nasa kanya nga. Kalas! Sa kanya. Sa kanya. Ubusin mo lahat yung sakit ng batang yan. Alam ko nasa loob ka ng katawan yan. Dahil hindi ka masasaktan sa papel ng gano'ng kabilis. Tanggalin mo! O, kalasin mo muna! O, kalasin mo yung sakit ng bata! Susuko ka na! O, sige, kalasin mo! Sige, tanggalin mo lahat! Tanggalin mo lahat! Linisin mo yung katawan ng batang yan. Tanggalin mo! Pag hindi mo ginalaw yung kamay mo sa loob ng katawan niya, bipigain kita ng pipigain dyan. Hindi na kita tatanungin kung sino ka. Malapit ka lang daw sa kanila. Kalas, ubusin mo. Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat. Hindi kita sasaktan kung makikinig ka sa akin. Tanggalin mo. O, kita mo, sabi ko sa'yo, nag-reaction yung papel. Ibig sabihin, nakasanib sa kanya. Kalasin mo! Tabo mo! Hindi to makikipag-usap sa akin dahil malapit lang to sa inyo. Kalasin mo. Hindi ko alamin ang pangalan mo. May takot ka ba sa Diyos? Oo. Sige, kalasin mo. Sige. Kalasin mo! Oo. Sige, ubusin mo. Ubusin mo lahat yan. Babae ka lalaki! Sa pangalan ng Ama! Babae ka lalaki! Huwag mo na akong linlangin at hindi na papasok yan sa isip mo. Tanggalin mo, tanggalin. Linis! Linisin mo ang buong katawan niya. Tapo mo lahat ng sakit niya. Ayaw niya makipag-usap sa akin. Kilala mo to. Magkakilala kayo. Pero kung pipigain ko to, makakausap ko to. O, kalasin mo. Lahat, tapon mo. Malalaman niyo po kung sino. Oo. Kung hindi ko kontrahin ng asawa mo, ayaw mo siya makadalo yung kuryente sa loob ng katawan para mapasok siya sa loob, magsasalita yan pusa. Wala, pinipigilan niya. Ayaw niya magpapasok. Kahit ayaw niya magpapasok, makakausap ko yan. Pero, ibig, tingnan mo ha, papel lang ito kinabit sa asawa mo na nakakaramdam siya ng matinding sakit. Oo. Ibig sabihin, nandyan siya sa loob ng katawan ng taong yan. Nasisip-sip. Kalas, marami pa yan. Ubusin mo lahat yung sakit niya. Marami yan. Ipikit mo yung diwa mo upang makalaman kung nasaan siya. Kahit hindi ko malaman ang pangalan niya, matititik ko kung nasaan gano'n siya kalayo sa akin. Ipikit mo yung diwa mo. Pumasok ka doon sa loob ng bahay mo. Kung hindi ka makapasok, pumikit ka lang na maluwalhati. Tumawag ka sa Diyos upang makadetect ako sa Kanya ng gusto kung nasaan siya. Kalasin mo, sa pangalan ng Ama. Kalas. Sige, tanggalin mo lahat yung sakit niya. Ginagamit ka ng imidyo ng Panginoon. Tanggalin mo daw lahat. Paspasin mo ng paspasin, bilisan mo para mabilis mawala yung sakit. Itapon sa lupa. Kabila. Iba yung kanina sa'yo, hindi sumasakit yung papel ng todo. Hindi po. Hindi ka tulad sa kanya, sobrang reaction, di ba? Sumisigaw siya eh. Ganun katindi. Kailangan ko kasi malaman ito kung sino talaga ito eh. Tapon. Lahat yan. Pati likuran niya. Huwag ka sumandaliha. Itapon sa lupa. Sige. Marami pa yan. Tanggal. Marami pa. Kailangan mapahinto mo yung papel. Gigisingin ng Panginoon Kristo ang iyong diwa. Sundin mo lang ako. Maraming salamat po Panginoon Jesus among Nazareno. Mahina ang kanyang. Tanggalin mo. Gising. Sundin mo ako. Tanggalin mo lahat. Simula ulo. Tapon mo lahat. Tiisin mo yung sakit para matanggal siya sa loob ng katawan. Yan sakit yan. Nararamdaman mo yan sa anak mo. Gusto mo maniwala na hindi ka makakaramdam ng sakit. Huwag kang dumilat. Bitawan mo muna yung anak mo. Yan. Pakinggan mo ako. Huwag kang didikit sa kanyang balat. Tingnan mo. Kung iinit yung papel ha, makinig ka para malaman mo na wala kang connection sa anak mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. O, di ba? Gumagalaw yung papel. Ibig sabihin, o, di ba? O, kalasin mo lahat. Hawakan mo ulit yung kamay niya. Sige. Tanggal. Pumikit ka, iha. Tanggalin mo lahat ng sakit ng anak mo. May nagdarasal sa kanya, hindi sa'yo. Sa iyong asawa. Kaya nagkakasakit yung anak mo nang dahil sa kanya. Nung totoong sinasabi ng manggagamot na huli nakatingin sa iyo, may nangungulam sa inyo, totoo yun. Automatic may nagdarasal sa kanya. Kaso,
ang tumatalab doon sa anak mo. Hmm. Dapat gawin, kailangan humingi siya ng kapatawaran sa Panginoon Kristo at ibigay niya ang buong buhay niya sa Panginoon. At ang Diyos na makakalang yun. Yung anak mo nagsasakripisyo. Nasa kanyang tindi yung init. Papel lang to. Ang lakas na reaksyon sa kanyang papel. Hindi to gagalaw. Kung walang nagdarasal sa kanya. Hindi katulad mo, di ba? Dinemo ko na to sa'yo kanina. Hindi ka nasasaktan masyado, di ba? Masakit lang. Pero walang init. Sa kanya, baliktad, mainit to. O, tingnan, pumipikit yung kamay niya. Sige, kalasin mo lahat yan. Tapon mo lahat ng sakit ng anak mo bago kita palinis. Gising na ang diwa mo. Masasagot mo na yung tanong ko kahit anong pangalan mo, alam ko na. Kahit sabihin ko anong pangalan mo, masasagot mo. Ginising ng Panginoon Kristo. Itapon mo lahat yung sakit na dumako sa anak mo. Lahat yan, itapon mo. Pati likuran niya. Yung mga sakit niya. Banggitin ng Diyos at tumingin ng kapatawaran. Wala. Totoo nga yung sinasabi ng isang manggagamot na pinuntahan nyo. May nangungulam sa inyo. May nagdarasal. Automatic, pag may nagdarasal, automatic may kumukulam sa inyo. Kaso ang kinukulam niyang asawa mo. O dinadasalan. Yun nga lang, napupunta sa anak niya. Gusto ko malaman kung babae lalaki ang nagdarasal. Kaso dalawa binibigay eh. Isang lalaki at isang babae. Yung babae medyo malayo. Pero yung lalaki, Malapit lang po sa amin. malapit lang itong lalaki pero itong babae medyo malayo sa inyo. Hindi ko masagap ang kakayahan niya kung nandito lang sa lugar na tinatapakan ko. Wala. Wala siya rito. Medyo malayo siya sa akin. Tapon ng tapon. Makakalakad na yung anak mo. Ubusin mo. Marami pa yan. Sobrang init sa kanyang papel. Mapuputol na nga yung papel. Umiinit pa. Mapuputol na. Tapon ng tapon. Lahat. Kita mo malakas ang reaksyon sa kanya, di ba? Papel lang. Sabi ko sa iyo, tapon ng tapon. Lahat yan. Buong katawan ng batang niya. Tapon mo lahat ng sakit niya. Banggitin ng Diyos. Ilalim ng tuhod niya. Gising na ang diwa mo. Naririnig mo na ako. Alam ko. Itapon mo lahat ng sakit ng anak mo. Yung kamay mo ay parang vacuum yan. Parang sasakyan yung anak mo. Nililinis mo yung mga alikabok na nakadikit ng mga sakit. Itapon mo lahat yan. Pati likuran niya. Itapon mo. Lahat. Marami yan. Itapon mo lahat ng sakit. Pati braso sa anak mo. Huwag mong bibitawan ang kamay mo sa kanya. Tawag dyan ay medium. Kasi dapat sa anak mo lang gagamitin ko yan. Mukhang hindi siya makikinig sa akin. O, sige, tapon. At wala siya, hindi siya tinatarget dasalan. Yung hindi ikaw. Yung nga lang, tumatalbog yung dasal na pupunta sa anak nyo. Hindi ko alam kung anong kasalanan mo. At hindi ko na kailangan sakupin yun. Alam mo na kailangan mong gawin. Kailangan mo ang tulong ng aking ama. Kailangan mo magdasal, magtiwala, magbalik loob, humingi ng kapatawaran kung ano man nagawa mong kasalanan. At kung ano man nagagawa mong kasalanan sa iyong kapwa, at patawarin mo sila. Dahil ang Diyos na lang ang bahala sa kanila. Kakarmahin naman sila. Importante rito, para manalo ka, magpatawad ka at tumingin ka ng kapatawaran. Yun naman ang pinakamaganda. Isa mo, marami pa yan. Marami yan, kalas na kalas. Ganon. Isipin mo yung papel, umiinit ng todo-todo. Niminipis na yung panong anak mo. Hindi na mahaba. Tapon ng tapon. Nababawasan yung haba niya. Oh. Tingnan mo yung paa niya. Oh. Umupo ka na maayos, iha. At huwag ka lang ditilat. Para hindi mahirapan yung tatay mo magtanggal. Tapon ng tapon. Sa pangalan ng Ama. Sige, konti na lang. Nabawasan yung sakit. Hindi ka tulad kanina. So, talagang lumiliyab yung papel. Sige, kalas pa ng kalas. Tiisin mo lang. Sinabi ko sa'yo, ni gas-gas ang dalawang daliri mo, wala rito. Ni paso, wala. Pero isipin mo, ni hindi mamumulay ang mga paa mo, pero magtataka ka paano ka naiinitan. Mainit yung papel, di ba? Mainit na mainit. Masakit. Pero anong nilalabas? Mainit. Masakit. O sige, kalas. Sige, tanggal. Marami yan. Tapon mo ng tapon. Sige.
Lahat. Tinuro ko na yan kanina sa sermon, di ba? Yung siya yung unang sinalang ko. Tumawag sa Diyos. Manalangin. Humingi ng kapatawaran. Lahat ng tao ay nagkakasala. Huwag lang paulit-ulit ang ginagawa. Pwedeng magalit, pero huwag dapat mahalin. Natural magalit, pero huwag dapat mamutawi at huwag alagaan. Kung sino man nagagalit sa iyo at naiinggit sa iyong pamilya, patawarin mo muna sila. Kailangan mo ng biyaya at presensya ng Diyos upang supuilin ng Panginoon Kristo ang taong nagdarasal sa pamilya mo o sa iyo. Automatic sa iyo nagdarasal yung tao. Hindi. Tumatanong lang talaga to sa anak mo. Kasi nadidikit ka sa kanya araw-araw. Kaya nakukuha mo yung sakit niya, ay yung sakit na papunta sa iyo, dediretso lang sa iyo. Tanggal. Kung ikaw ang nakarektang tulamin at sa iyo talaga pumapasok lahat o nagdarasal sa iyo, kung anong nararamdaman ng anak mo, ganun din ang mararamdaman mo. Para ka rin hindi makakalakad. Tanggal ang tanggal. Maniwala ka sa akin, 8 manggagamot na pinuntahan nyo. Dapat tinuruan ka ng manggagamot na manalangin at tumingi na kapatawaran. Dapat sa manggagamot na yun, yung 8 yun, wala naman ako masamang sinasabi sa kanila. Dapat tinuturo nila sa pasyente nila na magdasal. Humingi na kapatawaran. Kasi ang pagpapatawad lang ang huhupa at susupil sa dasal na kasamaan. Upang maselyuhan to ng Diyos, upang hindi na tumalabang lahat ng dasal sa iyo. Ngayon, anong dapat mong gawin pag gumaling na yung anak at kahit hindi pa ito gano'n nabibigyan ng kagalingan dahil hinihintay ka pa rin ng kalaban mo, kailangan bukal sa puso at tumingi ng kapatawaran. Lahat naman ng tao nagkakasala. Wala namang perpekto. Ang paggagamot sa spiritual, kailangan ng matinding pananampalataya, matinding konsentrasyon, matinding pagmamahal sa Diyos, matinding pagpapatawad, matinding humingi ng kapatawaran. Lahat naman ng tao gusto, yumaman, kumita, mabuhay, na marangal, o merong makain o wala. Dapat lagi pa rin tayo nagdarasal. Wala namang perpektong tao sa mundo. Lahat ng tao nagkakasala, kahit sino pang tao nagkakasala sa isip, sa salita, sa gawa. Yan. Tanggalin mo na ito pansamantala. Tapo mo ng tapo, banggitin mo ang Diyos sa iyong isipan. Sinasabi na aking ama na tumawag ka daw sa Kanya para mapahinto na itong papel, mapuputo na yung papel. Para hindi na ako gumawa ulit ng dasal ulit sa isang panibagong papel. Tapon ng tapon. Pumapantay na yung anak mo, nakakadikit ng paa niya, nakakalabat na sa lupa. Para may tulak na yan. Sa pangalan ni Jesus. O, di ba nawawala ng init? Sige, marami pa. Dami naman dasal. Sige, tanggal ng tanggal. Bitawan mo yung anak mo. Tanggalin mo na yung sakit na kinuha mo sa kanya. Linisin mo yung katawan mo. Itapon mo lahat. Gumising ka na iya. Tapon mo lahat yan. Lahat ng sakit, itapon mo. Para hindi mapunta to sa pag-uwi mo sa bayan para mapagpag mo to yan dito. Ayaw mo lumubog niya sa ilalim ng lupa. Itapon mo lahat. Simula ulo. Yan, bago magpababa. Simula ulo. Ulo. Mata. Tapon. Balikat. Left and right. Braso. Left and right. Kili-kili. Dibdib. Tiyan. Tagiliran. Hita. Yan. Patuhod. Sa pangalan ni Jesus Kristo. Konti na lang. Higi pa. Konti na lang. Kailangan matanggal mo lahat yan. Lumapit ka muna doon iya sa nanay mo para hindi matalsik yung sakit ng tatay. Pwede ka na po. Akin na muna yan. Sige, tanggal pa. Meron pa yan. Tara na. Tara na. Maglakad ka na maayos. Igalaw-galaw mo yung paa mo. Itulak mo. Hindi, ganun mo pa mo. Oh. Yan. Kabila. Left and right. Sige pa. Masakit. Hindi na masakit. Yung kanina masakit yan. Ngayon, hindi na. Ngayon, subukan mo maglakad habang kinakalas ng sakit ng tatay mo. Maglakad-lakad ka. Yan, diyan ka maglakad. Titignan kita. Sige na po.
Okay. Ayusin mo yung ano mo, yung, ano ba to, yung pajama mo. Iangat mo ng gusto. Muna. Sige, maglakad ka. Sige na na. Para din na lang. Tingnan mo kung sumasakit pa. Ibagsak mo yung bigat dyan sa kanang kaliwete mo kamay. Kalas pa, meron pa yan. Konti na lang, oh. Sige. Simula ulo. Lakad-lakad ka. Masakit. Alin masakit? Masakit pa? Kasi mula kanina pa? Nabawasan yung sakit. Itutulak na lang yan. Sabi mo in Jesus name. Jesus name. Amen. Amen. Pagpagmimpa mo. Ito. Dilat. Dilat. Sabi mo in Jesus name. Jesus name. Amen. Amen. Pagpagampa. Minto na. O, baba mo pa mo. Isipin mo, okay lang yan. Pero yung pag pinuntahan namin sa Lahat sinabi mo yan. San Vicente, sa Libao. Wala siyang duwende. Maniwala kayo sa Itim pa akin. daw po eh. Itim pa Nag-alay pa po sa amin. Nagalay pa? Nagpunta po sa amin, nag-alay. Pinaghanda po ko ng manok na puti. Bigas ang pong asin. Nung Martes lang po yun. Nag-incense ako ng bahay. O binigay niya rin po ako ng insenso. Kaya may insenso po. Wala naman kayong alalayan doon. Wala eh. Kasi kung kahit na nandiyan pa yun sa loob ng katawan niya, kahit tapos na siya gamutin, matatawag ko pa rin yun. Matatawag ko siya. Basta ngayon ang kailangan pa-x-ray na. Oo, pa-x-ray mo muna siya ulit. namin. Tapos makikita yan. Pag nakita sa x-ray yan, huwag ka munang babalik sa akin kasi bibigyan ka ng gamot. Mm-mm. Oo, kasi pinakita na ng doktor, ay pinakita na ng Diyos. Una, hindi pinakita yan, di ba? Pag pinakita na sa x-ray, maniwala ka sa akin, alam mo na kung anong dadahilan mo dyan. At hindi ko sinabing alam mo na yung dadahilan. Alam mo na kung anong dapat mong gawin kasi bibigyan ka ng gamot. Automatic yon. Pag pinakita ng Diyos yan at ginawa yan talaga, ipinakita na ng aking ama kung ano talagang sakit niya, bibigyan ng gamot yan sa buto. Hindi ko lang alam kung meningitis ang sakit niya. Alam niyo ba yung meningitis? May ginamot akong ganyan. Naagapan pa siya. Ano ba yung Yung buto niya, umihina yung calcium niya sa katawan, ay sa buto niya. Tapos yung buto niya nagiging, minsan, umahaba, minsan naman rumurupok, umaatras. Yung mga buto niya, sakit sa buto. Pero magagamit. Magagamot yun kasi may bata akong ginamot na 2 ganyan, hinilot yung buong katawan niya, hindi ko siya inipitan. Hindi ko na siya nakilala. Yung may dumayo ako sa lugar nila, nakita ko ng tatay niya at nanay niya, dinala sa akin. Akala ko magpapagamot. Sabi niya, hindi niyo po ba kami natatandaan? Makalipas ng 2 taon na niyo ginamot yung anak ko. Nagaling po to ng hospital na hindi siya makalakad kasi may sakit naman dyan. Hindi ko talaga kayo matandaan. Sinabi niya na sa akin kung saan ako naggamot. Naalala ko na. May picture pa nga ako doon sa batang yun eh. Okay na yung meningitis niya. Pati yung isa yung polio. Yung isang batang kulot-kulot din ang buhok. Hindi ko rin matandaan after 3 years na. Tapos, sila rin nagpaalala sa akin. Tinanong ko kung binalik niyo siya sa hospital. Hindi po. Simula hinilot niyo po yung buong katawan niya at tinapala niyo po ng halamang gamot. Tapos, kinabukasan po, liba naglakad naman po siya yung bago kayo malis. Hindi na po namin yung dinala sa hospital. Tuloy-tuloy na po siyang gumaling. Yung polio at saka yung meningitis. Mga 9 years old lang yun, o 10. Pero ngayon, sa 3 years, siguro, kung 9, 10, 11, 12, 13, mga 15 o 14 anyos na yung bata ngayon. Kasi 4 years na ako dito sa Pampanga eh. Di tama nga ganung edad niya na. Sabihin, hindi po talaga kayo tiga rito. Nakapag-asawa lang ako rito. Tiga Sampo po. Taga Maynila. Dito. Kasi bataan lang. Kasi maraming taktika. Maraming pagdagam ganyan. Kaya nang sinasabi ko sa iba eh. Hindi ko inaano na gusto matuto maggamot. Pag ganyan, gagamutin lang yan. Katulad ng ginawa niyo, pinuntan yung walang magagamot. Tinignan lang siya. Chine-check lahat yan. Kung may buto siyang umaatras, lahat ganyan. Mga masisela niyan. Ibig sabihin niya, yung mga manggagamot niyan, nakapagdaan yan sa matitinding pagsubok. Nakadaan yan sa mga matitindi nagturo sa kanila. Binigyan sila ng karunungan ng unang Diyos at binigyan sila ng karunungan kung paano gamitin yung mga kapangyarihan nila. Hindi lang yan basta ganyan. Katulad yan, puro duwende, makino, maligno. Hindi naman siya diniduwende. Kung diniduwende yan, hindi mo mapapalakad yan. Bibit-bitin mo yan dito. Ang dami ko nang ginamot dito na dinuwende, binibit-bit. Meron nga akong ginamot ditong bata lang. 4 years old lang, hindi ko siya maipitan ng papel. Yung tatay niya ginawa kong inipitan ko. Dinikit ko lang katulad ng ginawa ko sa'yo. Ang ginawa ko, pinasipsip ko lahat yung sakit. Tapos sinabi ko sa live ko na
Di ba hindi naman nakakalakad yan? Alam ko naman na hindi nakakalakad yun. Kita mo yung bata, naglalakad na siya. In-translate ko lahat yung sakit sa loob ng katawan ng tatay niya. Di naranasan niya kung gaano katinding init at sakit ng nasa loob ng katawan ng anak niya. Natapos kami, naglakad lang yung anak niya. Naagapan yon kasi pangatlo ako manggagamot sa kanya. No, kaya kung hindi nagapan yun, kung nabigyan siya, yung duwende, nagbabato yung bata. Yung bata kasi, alam naman yung mga bata, pilyo ngayon, makukulit talaga, hindi natin maiwasan pag naiwanan natin. Kumuha na maraming bato. Pinagbabato niya yung mga puno doon sa likuran ng bahay nila. E di ilag daw ng ilag yung duwende. Di tinamaan siya. Nagalit yung duwende. Binigyan siya ng sakit. Pinainit yung buong katawan niya. Yan. Okay na. Nagbago na mukha niya. Papakita ko yung picture. Yung picture kanina. Okay na.